Psycho. Chillin' na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala namang pera. Again, nga buhay kapag marunong tumira. Damn, wag ka mainggit cause we're hindi Z. Chillin' na nga vibe, nananatiling malupet. Hi guys, so welcome to this tutorial on mastering with Waves plugins. So sa video na ito is we're going to be taking a look at how to use some of the most powerful tools in the Waves arsenal para ma-take natin yung mga tracks ninyo to the next level. Okay, so let's start with the REQ6. This is a powerful EQ plugin na nag-offer ng range of different filter types and precise control over your sound. For this mastering chain, we're using the REQ with a low-cut filter para i-remove yung any unwanted low-end rumble below 20 Hz. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala na. Next up is the SSL comp. This is a compressor modeled after the classic SSL console compressor. So for this chain, we are setting the threshold so it just kisses the meters with a ratio of 4 and the release is set to auto. So this will help to gently even out the dynamics of your mix. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala namang. Next is Analyst Bus. So ang Analyst Bus naman ay ginagamit upang magdagdag ng warmth at character sa inyong mga kanta para ma-achieve yung sound ng classic analog console. So for this chain, we are using a drive setting of 1 to add some subtle saturation to the mix. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala. Susunod ay ang F6 RTA. Ito ay isang dynamic EQ na nagbibigay ng control sa frequency spectrum ng inyong mix. Para sa ating chain, gagamitin lang natin ito upang i-tame yung mga matataas na frequencies using the dynamic band na nakaset sa 10K. This can help para ma-smooth out yung mga harsh high frequencies. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala namang pera. Again, nga buhay kapag marunong tumira. Damn, wag ka mainggit. So moving on to the Vitamin. This is a multi-band harmonic enhancer na nakakapag-add ng warmth and detail to your mix. So for this chain, we are making the lows mono, pulling a little bit in the low mids, and decreasing some brittle in the top end. So this can help to create a more cohesive and balanced sound. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala namang pera. Again, nga buhay kapag marunong tumira. Damn, wag ka mainggit ka. Susunod ay ang L2. Isa itong limiter na perfect para sa pag-level up ng inyong mix para sa distribution. So para sa ating chain, dapat mag-target lang tayo ng level na -10 to -11 na isang safe range para sa karamihan ng platforms. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala namang pera. Again. So finally, we have the WLM+, isang loudness meter na nakakatulong sa inyo upang masiguro ang inyong mix ay sumusunod sa loudness standards. We will be using it to monitor the overall loudness of our mix and to make sure that it's hitting the right target level for the platform kung saan natin siya i-distribute. Na nga mood, lagi nakatulala. Hawak ko ang bote, sabay tuwang-tuwa. I'm sitting like a king, kahit wala namang pera. Again, nga buhay kapag marunong tumira. Damn, wag ka mainggit cause we're hindi Z. Chillin' na nga vibe, nananatiling malupet. Di na maitatanggi, marami sa amin ang inggit, pero di naman. So that's a quick overview of how to use these powerful Waves plugins for mastering. Of course, there are many other ways to use these plugins, and you should always experiment and trust your ears to find what works best for a specific mix. So thank you for watching guys. Happy mastering. Bye-bye. Ilaro lang sa amin ng lahat. Ayaw na magpabigat, kaya di dapat dalhin yung mga di marunong magsipag. Pero ayos lang, pag kami kasama masaya. Di mahilig sa mga tao na nagpabaya. Aanin mo pa ang bunga pag kami ang nagtanim. Madulang kaya hindi halata na sa larin.